Ayan po, si ate. Nagtitinda ka ngayon, no? Ayan. So, tumigil ka muna. Bakit ka tumigil? Mahirap po. Asan si papa mo? Patay na po si Papa. Patay na si papa mo? So, anong year ka na sana? Grade 9 po. Ha? 9 po. Grade 9 po. Grade 9 ka na sana. So, patay na pala si ano. So, ang nagbubuhay sa'yo, sino nagbubuhay sa Si inyo? Mama po. So, ikaw nagtitinda dito para makatulong kay mama mo, ano? So, hindi ka ba naiinggit sa mga nag-aaral? Ay, Medyo pero lang po. medyo lang. Pero babalik ka din sa pag-aaral. Depende na lang. Depende. Ilan ba kayo magkakapatid? 8 po. 8, madami. Madami. Madami-dami. Panganay ka? Pang-anim po ako. Ay, Pang-anim? Madami. Sino yung sagot? Sinanay. Pang-ano. So ito yung tinitinda mo. Nagbili na kami dito ng angkoy. Ito ata ko yan yung ano ah, si banana chips ni Casey. Casey, kay Casey ata yan ah. Casey ata yan ah. Sige, bili namin yung ano paninda mo. Okay lang ba? Siyempre naman. Parang ayaw mo ata ah. Pwede naman. Ang gagawin natin, pag hindi naubos, okay lang. Ang ano natin, lahat sila, bibigyan natin. Okay lang? Pipili na lang sila kung gusto. Ano ba? Ano bang pangarap mo? Ano bang pangarap mo sa buhay? Hindi sabihan mo. Ayaw, hindi mo pa alam. Depends na lang. Ha? Depende na lang po. Depende na lang. Kung ano na lang ano dyan. Ano? Ilang taon ka na ba, ate? Ano? Mga 16 po. 16? Sa April. Pa 16 ka pa lang. Pwede na siya Miss Universe ah. Ano ba yan? Maganda siya, no? Miss Universe o Miss World? Ano gusto mo? Miss Universe o Miss World? Maganda siya, no? Ang ganda niya talaga, oh. Ang liit ng mukha. Mas maganda pa nga ito kay Marian. Oo. Maganda pa. Hindi naman ito ano, siyempre naman. Oh, ang ganda niya, oh. Mga kalingap. Meron Tingin ka dito nga, ano, ate, ano? Tingin ka dito sa, ano? Dito sa lens, dito, oh. Dito. Talagang maganda siya. Mana ata kay nanay niya. So, ang gagawin natin, gusto mo makabenta, no? Magkano ba ang ano, kinikita mo dyan? Tinutulong mo lang kay mama mo. Gagawin natin, lahat dyan, bibigyan natin kung ano May gusto. tanong ako kay Alvin. Hindi ka ba boring dito? Di ba na mahirap pa ganyan na edad na bata na ang pag maga hanggang hapon ng mga upo, di ba? Pinapansin mo yun? Oo. Mahirap ano? Hindi ka daw nagbo-boring dito? Hindi naman. Minsan po boring. Hindi ka gusto mga malaro sa iba, kaibigan. Ang gagawin natin, bibigyan natin yung ano. Tara. Kaya ba? Tulungan mo kami, ano, Nay? Bibigyan natin ng ano. Papiliin natin sila. Wag libre lang yan natin. Oo, libre lang. Oh, libre lang. Nay, ano gusto mo dito? Bigyan ko lang. Libre yan, Nay. Mula kay ano, anong pangalan mo nga? Madeline? Nay, kuhan. Libre po yan, libre. Galing po yan sa Kalingap, tinda ni ano, Madeline. Huwag mo. Libre lang po yan. Bilangin mo, baka ano. Bilangin mo. Pili ka na lang. Sabi niya na ni madam. Ay, si ate nahiya pa si ate, oh. Thank you. Anong pera ba? Doon pa, nan badus pa doon. Ayun pa, meron pa dun, badus. Ay, yung badus, bigyan pa natin. Yung anong... Dapat madaming pagkain pag badus. Thank you. Yung misis ko ay badus. Ito, madaming pagkain dapat. Oh, sorry po. Ito ate, gusto mo ano? Madami? Okay na. Okay na. Libre lang po yan. Bilang na kung ilan na. O bilang.
Hindi namin kayang ubusin ay ha. Yung pinamerienda lang po namin mga kalingap yung mga pamilya ng pasyente. Kasi syempre po, mararanasan natin yung ano. Kalkulito mo. Ha? Di ako marunong. Ay, i-calculate mo na kay kuya. Ilan sa kay kuya? Oo. Pakita mo. Alam ko. Paano kuya? Oh. Ito pa. May isa dito. Ano po yun? Isang ano lang. Ay, hindi naman natabog ito na 500. Wala. Kung kadami kang benta. May baby pala dito. 500 ka. 337. 337? O sige. 500 ka. Wala na. Madeline. Nasa 300 lang pala pero ito 500 pesos. Pang load. Pang load. Yan. Yan yung bayad. Yung sobra 50 change. 50 change. Sana masasabi mo sa kalingap, Ate Madeline. Maraming salamat. Unahin mo yung ano mo, boses. Parang Lakasan mo. maraming Lakasan mo, salamat lakasan mo. po. Lugi kami Huwag dyan. mong kuhan. Dapat malakas. Dali na, maraming salamat po. Thank you po sa inyo ho. Kasi Kasi po tinulungan niyo po kami. Kayo natutulungan. Marami po ang natutulungan. Sana po ibatulungan niyo kami. ay hindi na si nanay, oh, madaming ginto. Yo, di naman yung sarugin ko. Yan, Ano lang po yung pike. Anong pakiramdam, nakadami kang ano ngayon, tinda? Benta pala. Makakauwi na po. Di pa, marami pang ibibenta. Makakauwi ka na. So, pinamerienda lang natin mga kalingap yun. Yung mga may pamilya nila is pasyente. Merienda. Libre Kasi na. naisip sila sa pagtawag sa doktor. Kaya hindi sila naisip Oo. pakain. Ano kuya? Tsaka napansin ko sa ate artista, baka mag-viral. Ay, mag-viral. Nahiya tuloy si Ate Madeline pa. Hindi, Madeline. kung naisip ko yan, nalalagay ko na. Ano po? Maya. Madeline. Ay, ganda ng pangalan, Kuya Robin. Lalagay ko talaga yan ng ano, Miss Universe o Miss World. Ayan na yung mukha niya. Dapat doon siya. Kaya, Maganda niya. mangarap ka, ito lang mapapayo namin. Mangarap ka. Oo, bago ka mag-asawa, dapat meron ka ng sariling karera. Alam mo yun? Huwag kang aasin sa asawa mo. Kailangan ikaw mismo, marunong kang tumayo sa ano mo, sa sarili mo. Kapag ka nangyari na yun, mas maganda ang buhay mo. No? Yan, Hindi ka gaya. maghihirap. Gaya kay mama mo, tingnan mo. Diba? Pero sorry man ha, hindi tunay masama sasabi ko. Pinagsampal ko lang sa kanya. Tingnan mo kung hindi marunong si nanay na hanap o buhay, di ba? Mm. Kasi si tatay nawala. Si nanay mo, gayahan mo lang. Kasi yan na yung maganda ng pag-aaral mo sa yung kita mo kay mama mo. Di ba kuya? Oo. Kasi hindi siya suko. Kahit wala na sa tabi niya na yung partner niya. Focus pa siya sa inyo lahat. Oo, tama. Tsaka halimbawa, kakilala ka ng mga pangasawa sa una lang mabait. O di ba? O dapat ikaw mismo, may sarili ka ng karir o makapagtapos ka ng pag-aaral. Mangarap ka kahit di hadlang ang kahirapan. Haba pa ang future. Di ba di hadlang ang kahirapan para makamit ang pangarap. Okay. Di ba? Mahaba pa ang future niya. Kailangan talaga 16 years old pa lang. mahaba pa. Ma-birthday na po yan, sir, Eh, pade. happy birthday. Happy birthday. Taga saan po kayo, Nay? Ano po, dyan lang po kami sa Aurora, nag-aarkila ng bahay. Ano ba? Kasi- Kila kayo? Ikaw po ang... Ang ina. Ay, ikaw ang ina? Ganda din. Bakit siya? Ilan taon kayo, Nay? 52 po. Matagal kasi nagkasakit yung Mabay po ba papay. si Majin? Ay, sobra. Siya pong tumutulong sa akin sa lahat-lahat. Paglalaba, pagtitinda. Siya po. Bakit man siya, Nay? Kita din na mo. Kahit naman sabihan natin, may kita man din kung mas blado o kung mabait.
pag naharap natin, kikita-kita yan, nahalata naman yan. Kahit tago pa, hindi yan tinatago. Kita-kita pa yan, di ba kaya? Oo. Mabait man. Ba't may naluluha ka? Gusto mo ng 500? Bigyan mo 500. Wala natin yung 500 si nanay. Naiyak ay. Nayo, benta. Ay, naiyak pa si nanay. Para tabi mo na ito para pag birthday niya. Oh, pang birthday po ni Majeline. Salamat po, sir. Maraming salamat. Ano bang ano ninyo? Kalinga po. Sa Cal Santos mo. Team Kalingap. Kalinga Prab. Sabi mo, salamat po. Kalinga Prab. Kalingap. Prab. Prab. Kuya Bal. Kuya Bal. Maraming salamat po sa inyo at sa mga bumubuo sa inyo at saka po sana po marami pa po kayo matulungan. Tsaka si ano po, si Indiano Bicolano. Siya ka po si Kuya Johnny Bicolano. Kala ko po kanina. Indiano, Bicolano. Bicolana? Indiano. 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 Bicolano. Bicolano. Indiano Bicolano. Yes. Tsaka ano po, Kalingap Alvin. Kalingap Alvin. Ay, narinig ko na yan. Narinig niya. Narinig mo si Narinig Kalingap ko na Alvin. yan. Oh. Yan. Ay si Ate Majeline, last message. Ate Majeline, ano masasabi mo po? Oo na ano na din siya. Oh, wag ka na, iyak. Naiiyak na, nag-iiyak na. Hindi naman kami nagpapaano sa iyo. Nag-iiyak na Masaya siya. lang. Hindi kailangan Nag-iiyak na, ala. Inaiyak mo Kuya Robin. Ay, hindi Hindi naman. Hindi. Sabi ko nga sa kanya, hindi naman kami nahingi kung ano naman. Wag ka maiyak, di ba? Sa sinasayaan lang natin. Yung bata para dami siya nabenta. Kung para masaya siya pa uwi. Diba? Tapos bigay mo kinanay yung 500 para handa sa kanya sa ano, birthday niya. Dapat masaya siya, ano? Wag ka naiyak. Alam mo yung ika-16 ka, anak ko, alam mo, pirahid niya, 11 years na. Babae na. Pero Basta- 3 babae, 1 lalaki lang. Basta ang masasabi ko, mangarap ka, Opo. kamitin mo muna yung pangarap mo bago ka mag-asawa. Yun lang. Para kahit kayo. Iyak tuloy si nanay. Nay, okay lang po yan. Sorry, Nay. Pinapaya kami na. Hindi naman po kami ng tao na para pagpaiyakan lang ng ano sa iba. Hindi po. Sorry lang po kung mga may sabi po kami na medyo hindi nyo gustuhan. Ano kuya? Oo. Sorry. Okay lang po yan. Ganyan po talaga. Masaya. Minsan umiiyak, minsan tumatawa. Ang importante, hindi tayo namumrog. Oo po, salamat po. Masaya lang talaga po kami. Pero naisa lang sa lahat ng tao, kahit sabi ko kahit nang sabi naman ng Kalingap team na lahat, meron din na minsan na mga puno din na loob. Pag nang alam niya, ramdaman naman sa tao, ay na pwede dito nasasabihan ng ano, talaga automatic yan na luha na kuya sa labas. Kasi puno na yun, di ba? Ganun yung nangyari. Pero hindi na po yung ganun sa tungkol sa ano kami natatanong. Ano lang, sinasayaan lang kami na si baby. Yun lang po yung May na-vlog tayo ngayon, Kuya Robin. Dito tayo. May vlog. Maraming salamat po sa panonood. Opo. So andito po kami naghihintay lang ng update kay Cedric. At may nakilala po kami, si Majeline, tsaka yung kanyang mama na na parang kumatok sa puso ko na ay parang gusto kong tulungan. Ayan po, tinulungan natin po kahit maliit na bagay. Tama po. At least po nakapagpasaya tayo ng tao. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po Nasasamahan nyo po. Ito po si Kalingap Alvin. Ako po si Indianong Bicolano. Maraming salamat po sa suporta sa amin, sa lahat team, sa Kalingap Rab and si Kuya Bal Santos Mutubang at Ate Edna. Tapos wag nyo din na po kalimutan si Team Kalingap. Maraming salamat po. Maraming salamat po. God bless po.